Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Flashing red lights, driving at night, windowless ride, feeling alive, nothing in sight. Hello guys! Welcome back again to my YouTube channel. So, for today's gala guys, meron lang tayong birthday ride ngayon. So, ayan. Happy birthday nga pala kay Bebe Eileen. Ayan, shoutout sa'yo. So, ngayon guys, pupunta tayo ng Zambales. Mag-overnight tayo sa may San Marcelino, Zambales, Barangay San Antonio. So, dun muna tayo mag-overnight ngayon guys. So, libre lang naman daw yung overnight doon. Basta meron kayong dalang tent nyo, saka pagkain. So, ayan. Then, bukas ng umaga, after natin dun sa may San Antonio Beach, dediretso naman tayo ng Anawangin Cove Zambales. Tawid dagat lang yun guys. Parang mga 30 to 45 minutes lang naman daw yung tatawirin. Then, tignan natin guys kung maganda nga ba talaga yung Anawangin Cove. Kasi isa daw yun sa mga magagandang beach dito sa Zambales. So, tara, tignan natin kung totoo nga yung balita. Tara guys, let's see! Everybody's chasing fast, they wanna be that someone on the screen at last. They ain't looking inside for their needs in life. They wanna be liked by everybody in sight. But trust me, being free ain't spotlights. No, it's long nights and it's long fights with yourself all the time to get your mind right. But if you put in the work, you can find the light, alright. I'll do anything that I feel like I wanna do. I'm living life like I got nothing left to prove. No end in sight, just always staying on the move. I'll go all night if that's just what I got. Life's too short to care about what you can't afford. Memories are in what you explore, so just don't be ignored. Go ask for more, go ask for more. Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Hi guys! May vlog naman kayo dyan. Hi! Hi! Shout out! Hi! Oh, shout out naman dyan oh. Oh, shout out sa birthday girl oh. Birthday! Happy birthday! Wala na ako matapos eh. So, ayan nga guys. So, dahil mga pagod at gutom na kami, so kakain muna kami dito guys para mamaya tuloy-tuloy na yung biyahe natin. Dire-diretso na lang. So, tara, kain! Salamat po sa palibreng kape ni Mayor. So ito guys, nandito kami ngayon sa 7-Eleven. Nagkakape muna kami.
Barangay San Antonio. Ayan, nakapag-ayos na din kami, nakapaglatag na rin kami ng tent dito. So, ayan, kami na. Lobby. Ayan, camping time. Binibenta talaga niya yung pansit. Ang pansit. Good morning, Zambales! Ayan, good morning po sa lahat. Ayan, nakikita nyo guys, ang lakas ng alon, ang sarap ng hangin. Talaga ang fresh dito guys. Sulit na sulit yung haba ng biyahe. Lalo pag nakita nyo yung ganda ng ambience, tsaka yung mga tanawin, ayan, yung mga bundok. Ayan, kahit dito lang kayo guys, sulit na. Libre lang naman, basta magdala lang kayo ng mga sarili ninyong tent, tapos pagkain. Ayan. Ang ganda dito guys, promise. Ano pa? At eto na nga guys, patawid na tayo ng Anawangin Cove. So, tignan natin kung maganda nga ba talaga dun sa Anawangin Cove na sinasabi nila. So, ayan, first time ko lang sumakay dito guys sa bangka. Tapos, tawid dagat yung pupuntahan natin. Nakakakaba guys, pero magandang experience din tong gagawin natin. So, ito nga pala para sa mga nagtatanong kung magkano yung bayad namin dito sa bangka. So, 300 pesos lang to guys per head. Balikan na rin yun. Tapos, meron na rin silang kasamang mga life vest. to 45 minutes. Dito na kami ngayon sa Anawangin Cove. So, dahil meron kaming mga sariling tent na dala, nagbayad na lang kami ng 70 pesos for entrance fee namin dito. So, yun lang guys. Libre lang naman din yung pag tent pitching nila dito. So, wala na kayong babayaran dun guys. Basta meron kayong dalang tent, sarili ninyo. So, ayan, 70 pesos lang guys yung ibabayad nyo sa kanila for entrance. So, ayan guys, malawak yan guys. Meron pa yan hanggang dun sa dulo. Ayan, sa kabila. Ayan, napakaraming mga puro
halos tent yung mga nandito guys. Meron din naman silang mga cottage dito nandun sa mga gilid. Tapos meron din silang mga tables dito guys na pwede ninyong hiramin. Ayan. Grabe ang init ng buhangin dito guys. Sobrang init dahil sa araw. Ayan guys, napakaganda. Ayan, ang ganda ng buhangin nila. Woo! Woo! Hanap kami ng nilim sa baka. Hanap kami ng nilim sa baka. Video to, video. Hanap kami ng nilim sa baka. Wow! Totoo nga ang balita guys, ang ganda dito sa Anawangin Cove. Clear yung tubig niya, tapos ang ganda ng ambience, nakapaikot yung mga bundok sa inyo. Ang ganda, sulit. Okay, uwian time na tayo guys. So, time check, 4 p.m. na po. So, babalik na tayo ngayon ng San Antonio. So, uwi na tayo kasi para hindi na tayo abutan ng biling sa daan. Ayan, mga itsura namin dyan guys. So, puro mga sunog na yung mga itsura namin. Talagang sinulit talaga yung
babalik na tayo ng Manila. So, ayan, ready na lang lahat. Sobrang pagod, sobrang saya. Ayan, sobrang sulit din naman guys ng biyahe natin ngayon. Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side. Thank you guys sa mga nakasama natin ngayon sa biyahe natin. Sana na-enjoy nyo din yung paggala kasama namin. Maraming salamat po. Huwag nyo sana kalimutan mag-subscribe para sa mga susunod pa nating paggala. Babush! Windowless ride, feeling alive. Nothing in sight, forever in flight. Follow those lines, we'll make it this time. Blurry street lights, work as a guide to memories that we're making tonight. Oh yeah, we'll make it tonight. Yeah.